DJ Bongbong at Idol. Bomba Berada Public May Dance. Saon kamayad, basi kasandad, magwaswasaon kay mo si DJ Bongbong Idol.
DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket. DJ Bongbong, the best. Iloilo Dance Club.
Bongbong at Idol. Idol. This is Team Rocket.
DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. Boom Boom. Na mapasaot ka ba? Ang iba di gustuhan, ining tahap-tahap basig tikangan, kay di na maantos hinging at tiyan, anda mo nga karo kaya ka. Mahal nga tuba, mahal nga malani, lugod na bumugod, diri makarin. Nalangoy hapon, all, very good na
Labis marasa nga sumsuman ngan hintigi ug katulpukan. Labis na tudla ko sa bawang higsugudan karo kayakan. Aber butang iba higustuhan inintahap-tahap basi ikanan kay di na maantos hilingan diyan anda mo nga karo kayakan. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat, upaya iton imo pagpalakat, pag-igmat ngan ayaw pahuway. Ay, Aragoy, saka na may turn. Iloilo Beats Club. Nice yung mga music mo, Burba. Wow! I love! Dancing with the beat with DJ Boom Boom Records. This is Team Rocket. DJ Boom Boom Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias Fournier Beats Club. Ahora el ticket. A la vera, was was.
sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Bumbong, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Bumbong, idol. This is the mix of DJ Bumbong. Ayo ya. Wait lang. Shoutout ya. Ako muna ang bahala ko. Ikaw ay nandyan ngayon sa iyong busy work. Wala. Ay, pag-shoutout tayo. Tanga. Naka-ready na ako para sa'yo. Wait lang. Mang kita hanggang sa matapos ka. So, let's get it on para tayo ay magpala muna dito sa bahay. Lang kuya, bubukas pa ako. Paano makakasyato na tayo? Nagligtaro ko sa inyo lahat habang hindi ko pa nakikita. At sa ating live ngayon, ang ating ayan, Dodsoni. Kanta ka na lang, ayan. Talaga naman. Okay, ready na ako. Di ba narinig ko ba yan? Talaga na kasi ito na natin. Wait lang. Narinig niyo ba kayo? Wait lang. Handa ko talaga ito para aking proyekto. My favorite song ang una kong kakantahin para sa inyo.
Nag-shoutout po sa 8 million na host dyan. Maraming salamat po sa inyo. Pagtama po sa amin. Sa live po ng aking Kuya Falcon, ang mata ng lawin at sa mata ng kanyang secret. Sedikit tidak dapat Ayan, may gawin. Maraming salamat po sa inyong pag-ambay. Matutos Gaming, may galit shoutout kayo. Ayan. Salamat po sa mga dumikit. Ayan. Salamat din kayo, kapatid sa Margie. Salamat din. May galit shoutout po sa 8 million house. Salamat po. At salamat ulit sa ating mga kaibigan yan. Team Unity, Team Value, Team Good Vibes, at higit sa lahat ang ating very supporting influencer.
890 na. Ayan. Guys, isa na lang po sa baba. Ito. Ayan. Ano to, kuya? Banana ba yan? Banana, kailangan? Banana kay kapatid na Tots. Banana ba kailangan? Banana ba? At sakali, makatulong sa ating kaibigan natin. Sa ating Pili ako dito. Sino dito? Marami-rami. Patutots Gaming. Ayan, pati ano ba? Mag-gotik channel ba ako? Ano yan? Guys, isa na lang po sa binaba ni Lods Patutots. 890 na. Ano yan? Na kuya ang banana ba? Banana? O WH? Sa WH o sa banana, pwede tayo dyan. Paano mo lang? Sabihin mo lang. Handa tayong tumulong dyan. Batang Quezon. Teka lang. Sino ba si Batang Quezon? Teka lang. Wait lang. Tignan natin si Batang Quezon muna. Batang Quezon. Shoutout sa'yo, Batang Quezon. Silipin ko. Yan, paharang muna ako sa ating kuya. Bago ako paharang muna ako. Yan ko naman na hindi ako pumasok para supportahan naman. Yung masama rin yung pakiramdam ko, kaya gusto ko lang pahipahinga muna. Gusto ko samahan na aking kuya. Habang dito lang ako. Yan. Magpisahan natin. Yan. Banana, Sonic, ako na gumuhit na siya. Dagdagan mo na lang. Okay. Yan, unahin muna si Batang Quezon. Kung sino si Batang Quezon. Uy, monetize na.
Teka lang, unahin ko na si ang ating kaibigan. Si stay put ka lang dyan kapatid sa Marty. Papunta na ako sa'yo. Naku, nasaan? Hanapin ko yung bahay ni Ayan, may good chat po sa inyo lahat. Salamat niyo dyan. Habang nag-ano tayo ay hanapin ko ayun, naabot ko pa. I will tell her about you. Scarlett. Siya ba to? Kuya? Siya ba si Scarlett? Scarlett Eclet? Siya si Patutots? Oh. Siya to. Okay. Ang bagong mag-install daw. Yan. Andito tayo. Siya tol, kuya. Si Scarlett Eclet. Ano? Chiclet. Scarlett Chiclet. Yan. Minandro Meliaba. Ayan, may kachanot sa'yo. Meow! Yan. Ayan. Tay, present. Salamat sa iyo, Tay. Ayan. Thumbs up, upcoming premiere. Ayan. Sige po. Stay lang po. Hello, Johnny. Ayan. Yahoo! Ayan. Sa din, kapatid ni Minandro. May lang ulit ako nakalabas ng ng kuweba. Ayan. Patutos Gaming, aka Scarlett. Scarlett Chiclet. Wait lang Ayan, shout out sa Lord Sony. Ay. Ayan, kuya, lumabas na. Ayan. Pasensya na kayo guys, nagpa-condition pa tayo. Ayan. Gano'n ko Maraming salamat. Nagpapalit. Okay, walang problema yan. Kaya nga wala akong para sa mga kita. Ayan, maraming salamat. Ayan, shout out sa iyo Kuya Mon. Last day. Sasabay-sabay. Maraming salamat. Wait lang Kuya, magdidikit muna ako para... Kuya, si Scarlett Chiclet, siya ba yun? Siya yun? Oh, yun yata ang binaba ni Lord Spatot. Hindi ko rin. Pero dinikita ko lang siya. Road to 1K. Si Scarlett Chiclet. Ayan. Nakadikit na ako Ano na ako? Ayan, sige, maraming salamat sa Lord Spatot. Na ako. Mute muna ako at Sige, Lord Spatot. Maraming salamat. Lord Day 4G, maraming salamat ulit, lads. Ayan. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan kay Lord's Minad Channel. Pasupport naman natin, hindi pa dumikit. Ayan, sige. JG 40% Ayan. Sige guys, pipin po natin yan, yung babahay niya. Ayan, kalos kay Batang Quezon, ayan si Lord's Minad Channel, pasupport naman natin yan guys. Ayan. Shout out ulit yan sa 10 million viewers natin, maraming salamat ulit. Maraming salamat din kay Lord's Auni, patuloy na nagsama dito sa taas. Ayan, Kuya Mon, ayan, maraming salamat din sa Kuya Mon sa patuloy na pa-members kay Kuya Falcon of this side. Maraming salamat po. Salamat po Kuya Mon. Ayan, upcoming premiere. Ayan, sige. Sabakan natin ito. LSD 4G. Ayan, sige. Nakaano na pala ako rito LSD 4G. Sige lang po. Ayan, naka-ano oras na po tayo. Ayan guys
Hello, Sonic, kanta ka mamaya. Bomba, Birada, Public Meetings. Saot kamayan, basi kasangdad, magwaswasaon. Yan, sige kuya, makiuda mo na ako. Sige, let's on it. Maraming salamat. Baba mo rin sa'yo mamaya. Ayan guys, pa-support naman natin nakapin yun sa taas. Iwan na po kayo ng bakas. Ayan, para mapipin po natin. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, nagbaba din si Lods Johnny. Sige. Ayan, sige, pagkano na guys, pipin natin sa Lods Patot para maayudahan. Para nakabigay nun na advance ko na. Ayan. Ayan, para mapin natin ka Lods D4J. Saglit lang guys. Ha? Maraming salamat ulit yan guys sa nagano kay Lods pa Batang Quezon. Kung dati na kayo nakadikit. Ayan, sige. Ayan, ito. Ito guys, road to 1K. Ayan, binaba ni Lods Patots Gaming. Ayun, isa po natin kaibigan din po yan sa Marley Nation si Lods Patot. Ayan. Ayun, Dan Lods, D4J, sabi ni Kuya Mon. Sige, baka natin ka Lods D4J kung hindi pa tayo naka... Lods D4J, upcoming premiere. Ayun, sa tatulit dyan sa 11 million sa viewers natin. Ayan, 400. Ito pala yung ano niya, yung nag-error sa YouTube. Ayan, sige. Ayan, ito na rin si Ma'am Scarlett. Ayan, sige. 945. Ayan. Ayan, sige. Ito din yung tutor nila sa D4G, yung pag-ano sa ano. Kasi biglang nawala yung mga ano sa ano. Sa cellphone ng mga ninja po natin. Ayan. At least mapanood nyo rin niya guys, yung upcoming premiere ni Lods D4G. Ay, support naman natin nakapin dyan sa taas guys, kay ayan, 495. Ayan, nagbaba din si Oni ng kanyang bahay. Yan, sa 9 million viewers natin dyan, may lodge out ulit sa inyo. Don't want let it go. Ayan, patamsak naman natin yan guys kay Lods Sauni, binaba ni Shonel. Ayan, nagbaba ni si Lods Sauni guys, support naman natin. Ayan, tamsakan ko na sa Lods Sauni. Minsan kasi hindi pumapasok yung tamsak eh. Ayan. Roses. I don't wanna let you go.
let you go from where you go. Ayan, sige, let's wait up sa natin. Ayan. Ayan, gulat sa tuloy sa inyo yung guys. Matamsak naman natin yung manaba ni Lods Aoni at saka ni Lods Day4G. Hindi pa nakatamsak dyan. Ayan. Joyce Vlog TV tamsak. Ayan. Kamusta yung Joyce Vlog TV? Ayan, may nakapin din ako dyan guys. Support nyo lang para mapipindin po natin yung ikaw. Ayan. Nakadikit na po kayo kay Lods sa manaba ni Lods Patot. Ayan, 499 tamsak na si Lods Day4G. Check natin, iba. Ayan. 8 times sa kanalot sa kanil. Bagal lang ang broadcast natin. Tamsak na rin po Lods Day4G. Ngayon guys, tapos na po kayo sa pag-ayuda nyo sa taas. Ayan, ilan na ba si ate binaba ni Lods Patots? 917. 917. Kulang pa, hindi pa ako tapos. Yan, sige, Lods, Tako. sabi nga tapos na po natin ha. Kasi 6 na yata nabigay ko dyan sa kanya. Road to 1K yata yun si Ma'am Starlet. Ilan na ba siya? 919. 919 na siya. Huwag mo lang isagad. Pagka gawin mo lang 920. Iwan na na bakas para balikan ni Ma'am Spa. Ay, maraming salamat sa pag-ayuda niyan, Lods Aoni. Ayan, sige. 919 kasi nung pumasok yan si Lods, ano yan, 884 yata yan. 20 na. Ayan, okay na yan, Lods Aoni. Okay. Ayan, sige. Para 820 lang muna siya. Ayan, maraming salamat sa Lods Aoni. Ayan, ipin ko lang ito kayo saglit sa Lods Aoni. Maraming salamat sa inyo guys. Ayan. Sige, ang itay muna. Okay lang naman ako. Ang atin naman ang itay. Si DJ40. Ayan, kay Lods Patot. Ayan, kay DJ40. Ayan, pipin ko lang yan. Nakatamsak Ayan. na ako lahat yan para matamsakan na kita Lods Aoni. Ako naman. Ayan. Ako na rin. Kanta ka mamaya, Lods Aoni. Ayan. Guys, please support naman sa mga nagbaba ng link, bahay, tapos sa nakapin. Yung meron tayo dyan mga extra. Marami salamat po. Sa inyo. Bagong bahay ba ito ng ating tayo? Hindi, parang premiere yata Ay, hindi. yan. Pinatamsakan ni Lods Day4G. Auto-fix error in a switching account. Ayan. May matututunan pala ako dito. Oo, kasi yung yung Matututunan pala ako nakarang dito. araw, nawala yung mga sa Sa YT?
Nawala yung ano mo, di ba? Yung mga ano sa cellphone mo. Yung mga ninja, yung mga ano. Sa akin di naman nawala. Wala naman nawala sa akin, wala na, miski isa wala na bawas. I-clearan mo lang, punta ka na doon sa storage. Application. Yun lang naman yan. Ah. Tinuturo ni Lods Day 48. Para mag-clear ka na. Ayun. Ayun. Shoutout sa inyo dyan, guys. Yan guys. Hindi naman nawala sa'yo, okay lang yan. Pero pag nawala, punta ka doon sa settings ng ano mo. Wala naman. Salamat naman kay Lolo sa Oo. inalis na. Babalik naman siya. Clear ano ka na. Clear data ka na. Sige, let's magkanta ka na dyan. Ayan. Yan, shoutout dyan sa 8 million viewers natin. Kasi pag ano kakanta. Kanta ka ba ako'y nagdidikit? Bakit biglang nagdako ang pag-ibig mo sa akin? Bakit ayaw mong tingin mga pag-asa sabi mo'y sabihin ng gana dahil sa pagkakasama. Bakit tayo ba'y lagi ganyan? Babasahin lang ako sa bigla. Okay. Pinch na tayo.
na medyo mahirap-hirap. Dapat po sa lahat. Ayan. Medyo ano yung ano. Ayan, okay na. Putol-putol ulit. Okay na. Putol-putol. Ah, sige, sige. Okay na. Pinas na kita at makakapit umasa pala yakapan kapiling kita ibalang na ikaw na pala dagahan mo ay di magbago. Di ko kayang limutin sana'y malaman mo ito. Iwanan mo ang sa puso lahat ng gawin kong pag-ibig ay wala sa isip at ako'y maghihintay para sa'yo. Salamat ya. At ikaw ay kasama langit sa puso ang nagtayo. Tunay na kaibigan ang sandali kong mahiyap umasa nakalang yakapan kapiling kita balang na tawagan ako tandaan ko ay di magbabago di ko kayang limutin sana'y malaman mo ito. Ibalang na ikaw sa puso lahat gagawin kong para sa'yo. Pag-ibig ay wala sa isipan ko at ako'y maghihintay para sa'yo. Ibalang ikaw ang pangarap ko, tandaan ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin sana'y malaman mo ito. Ibalang na ikaw ay sa puso lahat gagawin kong para sa'yo. Pag-ibig ay wala sa isipan ko at ako'y maghihintay para sa'yo. Kung tuntuan na ako. Wait lang. Anak tayo ng wait lang ha. Wait lang guys.
Delikado ko sa inyo lahat yan. Salamat sa inyo dyan. Ayan. Ha? Lord Sonny? Ayan, nag-shoutout lang ako kuya. Aim. Ah, sige. Sige, game. Tuloy lang. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Ayan, shoutout sa 9 million house dyan. Salamat po sa inyong pagsama sa amin. Ng ating Kuya Falcon of the Third. Ayan. Yan, shoutout sa lahat. Nandyan. I'm trying Falcon TV. Scarlett. Next.
aking mahal. Sana ay nasa aking mapapadama. Dinadaan sa amin, marunong ang damdamin. Panaginip ko'y naiibig ka. Dahil natilayarin ka. Dahil nawawala ka. Kumusta ka? Bakit pa tuloy? Manasiboy na mayayakap na kita. Lamig din mata. Panaginip ko'y naiibig ka. Kahit natilayarin mata. Dahil nawawalayo ang pag-ibig ka. Mahal, kumusta ka? Kamakin ka. Sana nasa akin ka. Di mo naiintindihan. Nakakastig sa pag-ibig. Kaya, test naman tayo. Kaya, shoutout po sa inyo lahat. Ayan. Salamat po sa inyong pakikinig, sa inyong pagtambay, pag-stay, pagtamsak, pakipagdikitan sa atin po na makaping, sa atin po nagbaba ng mga bahay dyan. Please support naman guys doon sa mga nagbaba po ng bahay at doon sa mga binaba po ni Nightfoot. Ayan, maraming salamat po sa 10-9 na million dyan. Salamat sa inyo guys. Ayan. Ayan, habang busy pa po ang ating local officer, ang aking kuya, tayo po muna ay mag-sound trip muna. Stay lang po kayo dyan. Salamat sa inyo guys.
Ayan, kami Nandro, nag-charot kayo. Salamat. Bakit ba pag ikaw nakikita, puso ko makakaba? Pag nasilayan ko iyong kanta, puso ko mag-alisa. Bakit kagabi at di mo makalim, walang makinig, di ikaw lagi. Sinubukan ko ikang kalimutan, ang ikaw ba kaya ikaw naman pusong pagsisira sa akin. Kaya di ako makakalit sa pag-isip sa'yo.
Ayan, salamat sa iyong pag-stay, kapatid. I love you, Magaling shoutout sa iyo. Ayan, yung, no, ayan, salamat sa iyo, sa iyo pagsilip yan, salamat, kamusta? Standby lang, Lods, ayan. Kamusta ka na, ma'am, yung, no? Ayan, ayan, kamusta? Miyong no TV, Lods, salamat po, ayan, sabi natin, Falcon of his Lord. Ayan. Parang pag ano yung mga akong kanta. Puro love.
Yan siya. Yan yung lahat yan. Try natin to, tatry lang ha. Subok lang. So, Turn on my
Sa inyo lahat yan, salamat. Naman ako. Pahinga naman. Pahinga naman. Shoutout muna tayo guys. Yan, maraming salamat dyan. Kuya Koy. Ayan. Habang wala pang ating Kuya Koy, tayo muna ay mag-shoutout muna habang nagpapahinga. Sa inyo lahat yan. Maraming salamat po sa inyong pagpunta, pagdalaw, pagtamsak, pagtikit yan sa mga nagbaba ng link. Ayan. Lovely. Ayan. Miyong No TV. Lord, salamat po. Ayan. Salamat coordination, Miyong, no? Parang may nakita akong nag-add sa akin sa messenger. Ikaw yun, Miyong, no? Ayan. Shoutout sa inyo lahat dyan. Na-busy ang ating Falcon. Wait lang. Ayan, maraming salamat dyan. Sa inyong lahat yan. Maraming salamat. Ayan, nung James, mag-shoutout sa iyo. Ayan, thumbs up dan, pare. Shoutout nung.
Pre, magalang shoutout, James Klimat Vlog. Ayan. Mami Scarlett Vlog, magalang shoutout. Ayan, sabi ko natin. Nung alcohol. Ayan ang ating. Ayan. Try natin din ito. Mabibigat to ah. Sa mga susubok lang tayo kung kaya. Ayan, shoutout ulit sa inyo dyan. Pasensya na kayo guys. Yun. Sorry. Ayan. Ayan, puto naman, makakapagpahinga muna tayo. Ayan, pahinga ka na ulit sa ulit kasi medyo napagod dyan sa Ayan. tay. Pasensya na kayo guys. Maraming salamat ulit turn ulit sa pag-turnover. Ayan, shoutout sa iyo, Fre. Das James, may galaw shoutout sa inyo lahat dyan. Ayan, maraming salamat Lazoni kasi nagluluto po ako ng aking tanghalian. Ayan, luto na siya, kaya kumain na ako. Ayan. Ayan, siyempre, napagod na rin si Leds Oni. Ayan, ako naman kakanta. Hindi naman pwedeng hindi ata tayo kasi nakakaya naman ka Leds Oni. Di ba Leds Oni? Nag-mute na tuloy. Ayan guys, padadikit naman natin nakapin natin dyan sa taas. Yung members po natin si Lozalde 7. Ayan, may shoutout ulit sa inyo. Ayan, lugan ko po kayo ng isang awitin na ito ay nakapagbalibag damdamin. Ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Ayan, shoutout din sa bansang Pilipinas. At shoutout din sa lahat po natin yung mga kaibigan dyan. Ayan, hanap mo na ako nakakantahin kasi pahingayin mo natin si Lozoni. Ayan, Lozoni, yung ano mo, yung medyo mahina yung boses mo sa mic mo. Ayan,
medyo adjust mo ng puti para lalong gumanda yung kanyang dating. Ayan. Mahina siya. Ayun, nakanta na ang kuya. Ayun lang, mag-share muna ako. Share. Share screen. Ayan, share screen muna tayo. Lagyan po na natin ng audio. Siyempre pagka, para maganda yung tunog niya sa ano. Ayan. Ayan, nakakita niyo yung audio niya. Ayan. Naka-share na po yan. Ano yun? Ayun, naka-share na siya. Hindi pa rin naka-share. Tanggalin natin dito. Tanggalin ko lang dito. Ano tayo nakakantahin natin? After all. After all, it's after all. Ayan, lagyan natin ang hiko. Ayun. Ayan, shout out ulit sa inyo dyan, guys. After all. Game! Game talaga. Tingnan natin. Ay, may advertise pa. Yeah, after all. Covers PH. Cover page daw. Ayan! Design naman siya guys. Kasi entrado naman siya. But here we are again. I guess it's much to be paid. We tried it on our own, but deep inside we know we'll be back to set things straight. I still remember when your kiss was so every memory reveals, every step I take with you, every journey always brings me back to you. After all the stepping stars, I keep coming back to your heart. Ayan, intro lang guys. After all we've been through, it comes down to me and you. I guess it's meant to be forever, you and me. After all. Oh, diba? Yan na, after all. Oh, diba? Ano na mga anak? Isa pa Lods Oni kasi medyo ano eh. Mas maganda-anda ka rin yung Lods Oni sa'yo, ha? Hanap tayo ng iba. Ito na lang. Ano na tayo, stuck on you. Kasi lagi natin kinakanta tayo. Para pagka may battle of the sound, no? Battle of the... Ayun. Yan, shoutout ulit yan sa 7 million viewers. Shoutout sa inyo. That's all it. From Scarlet Public. Kasi nga Lods Oni. Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul. This can't be. Yes, I'm on my way. Needed friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you to the end. Yes, I'm on my way. Might be glad to stay. Ayan, sa tatuloy din sa inyo kasi 7 million viewers natin. I'm stuck on you. Been a for so long, I guess it's time for me to go.
Yes, I'm on my way. So hard to say that the woman like you could play around my life. Yes, I'm on my way. I think that's the Cause this time I let everybody coming on the stage. Stuck you, I get this feeling that my songs. Yes, I'm on my way. Another different. And the way I feel now, I guess I'd be a huge idiot. Yes, I'm on my way. I'm mighty glad to stay. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo. It's your turn, Lord Zoni. Ayan. Tama-tama, ayan. Shoutout dyan sa 4 million viewers natin nila. About 54, 60. Wow. Tapos mga grades ng anak ko. Ayan. Napahinga mo na sila Sony. Sige, napahinga mo na siya. Okay, night chat. Kanta na nga tayo ng mga sige guys, kasi nag-ano sila Sony. Tingnan mo na siya. Ito na kantay natin. Ayan, ito na lang. Para may iba na. راسك جاهز لتحدي Timpla lang akong kape. Ayan, sige Ladsone. Sige, kantahin ko na to para pagpahinga ka muna dyan. Ayan. Sa'yo naman ang titira. Matirahin pa ito ng iba. Nasa tatuloy sa inyo dyan, guys. Ayan, may nakapin pa ako dyan, guys. Support naman natin nakapin sa taas. Ulit lang. Palitan natin. Nakapin muna natin. Kasi nakaano tayo. Ayan. Ayan. Maraming salamat ulit dyan, guys, sa inyo sa pag-ano kay Lazale 7. Ayan. Saan pa ba yung mga numbers pa natin? Pin natin si Bro Noel. Ayan, kada kanta, pin. Ayan, nababa niyo guys kung may ma-premiere po kayo dyan. Yun. Sinauna pa tayo. Lonely table just for a while. And I'm riding rocking while the music has begun. I drink time memories and the gloom. To the music still the same. It has better sweet refrain. Is on the way it used to be before
passing by the window, she will hear a love song and a melody. And even if the words are not so clear, she will always remember the way it used to be. Friends stop by and say hello, and I laugh and hide a face. It's quite easy till you go, and the song begins again. So play the song the way it used to be, before she left and changed it all to sadness. And maybe she's passing by the window, she will hear a love song and a melody. Asan yung kanta ka? Even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Pass it on. Ayan. Wala pa rin sila. Yan sa tema. Ayan, Ma'am Scarlett, wala dyan tao. Ayan, sige. Wala pa sila Sony. Eh, ano pa yun? Ito pa. Ito. Pahinga pa yun siya. Love me with all of your heart. Ito na lang. Love me with all of your heart. That's all I want. Love me with all of your heart, or not at all. Just promise me this, that you give me all your kisses, every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you're near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start. When every beat of your heart, yes, I thought there's every beat of your heart. Dapat saya lah Johnny. Naka 2 hours na guys. May trabaho na ako guys, tapos na kami. Just promise me that you give me all your kisses, every winter, every summer, every fall. When we are far apart, or when you near me, love me with all of your heart, as I love you. Don't
as you love me from the start, when every beat of your heart. Ayan, sige. Tuloy-tuloy ko lang talo, Johnny, ha? Sunod, ikaw naman. We walk together, sharing a love I thought would last forever. Moonlight to show the way, so we can follow. Waiting inside her eyes was my tomorrow. And something changed her mind. It's a story. I have no loving arms to hold me. Every day I wake up, then I start to break up. Lonely is the man without love. Every day I start out, then I cry my heart out. Lonely is the man without love. Then I start to break up, knowing that it's cloudy above. Every day I start out, then I cry my heart out. Lonely is the man without love. Sigurado na tayo. And to face this world that's falling down on me. So if you see my girl, please send her home to me. Tell her about my heart that's slowly dying. Say I can stop myself from crying. Every day I wake up, then I start to break up. Lonely is a man without love. Every day I start out, then I cry my heart out. Lonely is a man without love. Every day I wake up, then I start to break up, knowing it's the cloudy above. Every day I start out, then I cry my heart out. Lonely is a man without love. Ayan. Pawisan na ako. Ayan. Ayan, maraming salamat din guys. Ayan. Lord Sonny? Nagpawisan na ating Falcon. Ay, shoutout sa inyo lahat yan. Sige. Sige. Habang naghihintay tayo ng mga naandyan pa sa baba. Ayan, para to sa mga tao nagmamahal pa rin hanggang ngayon.
Ikaw naman, siya. Ano ba tayo? Yan. Hindi yung malimit na banggitin ng mga tao at mga rin hanggang ngayon. Patuloy na bumubunlak walang wait lang. Hanapan natin ito na lyrics. Wala talaga siya lyrics. Wait lang. Anong tingin ko sa'yo?
tunay hindi mo gusto. Kaibigan na ito kung paano na ito. Ang maghihintay, lamang ang sinabi mo. Mahal mo rin na nasa kinaminsan, binigyan mo ng pag-asa. Kahit mahal kita, ikaw naman ang magsasabi na I love you. Ang ramdam ka at ang tagal na't hindi makikita kung saan tatanungin saan ang pag-ibig ko'y sa'yo. Lumipas ang araw at parang nagtagal sa mga bibig nakatingin kausapay ka. Araw-araw maghihintay, maglaman ang sinabi mo. Mahal mo rin na sa kinaminsan, binigyan mo ng pag-asa. Basta't mahal kita, ikaw naman ako ang magsasabi na I love you. Kahit tayo'y magkalayo, tadhana ang siyasa. Maramdaman at araw maghihintay, maglaman ang sinabi mo. Mahal mo rin ang sa kinaminsan, binigyan ko ng pag-asa. Basta mahal kita, Ay, talaga. Yan, kuya. Paano pa tayo? Habang medyo papahinga ating people. Ayan. Ayan, shoutout po ako, kapatid Minandro. Masakit man ito pero kaya pa rin yun. Oh, wait lang. Wala lang lyrics.
sa'yo, Kuya Mon. Go ahead. Yan. Ikaw naman? Ay, ako pala. Nagbigay ng tunay na pagmamahal. Kaniyan ang kanila. Kahit di kami magsas. Bakit ko sana pagyan kapag nakita ko siya kahit hindi kita sana sa akin ay hindi magsasawa sinibigay sa'yo oras na magbilang sa'yo para ba'y gagawin sa'yo sana ang pagbilang Yan, share sa lahat. Walang mawawala kapag nalang ako'y sumisila kahit hindi ko pa kayang mapahal sana sa akin ay hindi nagsasawa pusong ibigay sa'yo sa oras na makita ang ganito anak ko nalaman sa'yo sana ay magbigay Ayun. Ayun na. Yeah. Next. Nakatatlo na ako. Yun. Ako naman? Yes. Kuya, ikaw naman. Ayan, sige. Maraming salamat sa Ladsoni. Ako naman daw. Ayan, sige. Kasi mamaya Ladsoni, natrabaho din ako. Sige, tama tayo. Hanap tayo ng dahuling ano. Ayan, ito na lang sa akin. Ayan. Ayan. I wonder what I should stay, but I had only one more to play.
Then I saw you all corner of my eye. Little girl alone and so shy. I have the last waltz with you. Too lonely people together. I feel in love with you. The last words should last forever. The last words should last forever. As it did. But the love we had was going strong. Through the good and bad we get along. And then the flame of love died in your eyes. My heart was broken through when you said goodbye. I have the last waltz with you. Too lonely people together. I feel in love with you. The last words should last forever. It's all over now, nothing left to stay. Just my tears in the orchestra playing. La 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 la. La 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 la. I have the last waltz with you. Two lonely people together. I feel in love with you. The last words should last forever. The last words should last forever. La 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 la. Sige, pa, kanta pa tayo ulit. Mga tatlo pa, sige. Lord Sonny, maganda ka na rin dyan. Ayan, ito na lang tayo para medyo masaya-saya na. Ayan. Ayan, sige. Ayan, shout out ulit sa inyo dyan. Kabisado yan. I'm a man and all the day it's play for me. They come from miles around to hear them playing a melody. Did the stars, my 10 guitars, will play a song for you. And if you're with the one you love, this is what you do. Oh, dance, dance, dance to my 10 guitars. Very soon you know just where you are true. Through the eyes of love, sing stars. When you dance, dance, dance to my 10 guitars. So that's how my started. Guys, mamaya may alam na ako. Maraming salamat sa pag-support nyo dyan. 10 guitars. First I made a love, my band of men will always see. So give him all of Ray Digger and they will start to play. Beneath the stars, my 10 guitars will play a song for you. And if you're with the one you love, this is what you do. Oh, dance, dance, dance to my 10 guitars. Very soon you know this word
you are. Through the eyes of love, things don't. You dance, dance, dance to my chain guitar. Let me dance, dance to my chain guitar. Dance, dance to my chain guitar. Kaya maraming salamat. Ito na lang. Last song ko tulad sa ulit. Ikaw naman. Ayan na ready. Ayan, last song ko tulad sa ulit. Beautiful Wednesday. When you say that you love me. Oh my, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. This is my beautiful day. When you say. Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan. Lods Oni. Maraming salamat sa iyo, Lods Oni. And Ako ano yung to? mag-in Lods Oni. Tuloy pa tayo? Alis na Ayan. Ayan, Ayan. kasama ko. Kuya, salamat kuya. Ayan, maraming salamat Lods Oni sa Okay kuya, supportan. walang problema. Ayan, thank you Lods Oni. Next time ulit. Next time Ayan, ulit. sige. May... Nag-live Okay, ka. bye kuya. Ingat. Bye sa lahat. Ayan, bye. Salamat. Sige, Lods Oni. Ingat kayo kuya, ingat. Ayan, sige, maraming ingat ka rin ng Lods Oni. Ingat Ayan lagi. guys, maraming salamat. Ayan, sige, bye-bye. Ayan guys, maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa Lods Oni. Ayan, walang sawang pasalamat kay Lods Oni na sama-sama lagi rito sa aking live stream. Lods Oni, maraming salamat sa iyo. Naway gabayan ka po lagi dyan. Ayan, ingatan po yung kalusugan. Ayan. Ayan, maraming salamat din po sa iyo, Ma'am Scarlett, sa patuloy na pag-support. Sa lahat po dyan, sa 10 million viewers natin, maraming salamat ulit sa inyo. Ayan, ako guys, magpapaalam muna pansamantala kasi may trabaho na po ako. Ayan, maraming salamat sa lahat po nagdala o nagtamsak ang live. Ayan, kay Ma'am Scarlett na pabili-bidyan, maraming salamat sa iyo. Ayan, thank you sa lahat guys, sa lahat ng mga members ko dyan, maraming salamat. Lods Oni, walang sawang pasasalamat. Sa lahat po. Ayan, thank you so much, mag-ingat po kayo lagi dyan. Huwag laging makalimot sa tumawag sa taas. Ayan, God bless us all. And bye-bye.